Good morning. Yan. So, ito na yung aming third day dito sa Pilipinas. Si Uncle Buboy. Si Uncle Buboy at ang aming big dog na si Diego. Diego, oo. Lambing-lambing yan. Lambing-lambing. Mukha lang yan, matapang pero mabait yan. Biruin nyo, mag-aanim na taon kami ako na hindi nakauwi ng Pilipinas. Pero kinahulan niya lang ako ng isang beses tapos tumigil siya. Tinignan niya ako. Tapos sabi ko, Diego, sit. Umupo, tapos nagpakamot na. Ang galing ng aso, no? Ha? Ano yan? Ano yan? Coolest uncle. Coolest uncle yan. Briton yan. Wow, yes. Briton. Si Uncle Buboy po, Briton to. Yan. Daddy. Oh. Dahil kay Uncle Buboy, nung high school ako, kaya ako nakaka-enter sa mga, Ha? mga bistro-bistro. Nagpa-party-party. Yeah, tsaka mga 4-star hotel. Dahil dyan. Madam. Si Joanna may tutor ngayon si Joanna, si teacher. Nagparty daw kagabi, parang nakatulog. Ang big boy namin, ang big boy. Ang big boy. Morning routine ni Jake. Yan ang morning routine nilang Yung dalawa. mag-uncle. Matanda pa to kay kay Isabel. Kaya kuya yan ni Isabel. Oh my God. Kuya ni Isabel yan. Pero hindi namin pinapalapit si Isabel gawa ng kinakaulan ni Diego. Hindi sila bati. Pero yung dalawang aso sa kabila, si Papay tao si Samira, yung dalawang Pomeranian, bati ni Isabel. Ganito lang kami Oh. hanggang mga kuwan. 8:45 no? Basta morning kuwan. Tapos, Maaga pa naman kasi. oh. Kasi nag-upo na yun pag na-fold ko na nalagay ko doon, alam niya, naalis na ako. Alam na. Tapos balik na siya sa kulungan. Yan ang gusto niya. Lagi lang maulan dito sa Bicol ngayon. Ilang araw na, tatlong araw na maulan. Sunod-sunod. Kahapon nagising ako mga bandang 5. Tapos si Isabel naligo ng ulan ng 6:30. Naligo si Isabel ng ulan ng 6:30 dyan. Walang iyaya. Oo, ng umaga. Naliligo kami ng ulan. Nakarating kami doon sa may basketbulan. Layo yun. Yung si Kuya Muncho nga, yung may-ari ng isang tindahan dyan, nabigla kasi hindi naman alam na umuwi kami. Nabigla, anong ginagawa niya? Ginagawa niyo yung ganitong umaga, naliligo kayo ng ulan. Nagtampisaw si Isabel. Nagtatampisaw ng tampisaw. Tuwang-tuwa eh. Pugi. Pugi yun, pugi. Ang Diego namin, Chismoso. Pag umaga na, Good daw, boy. sabi ni Uncle nakikinig daw ng mga chismis. Good boy. Sa umaga. Tatabi sa'yo yan. Oo. Tapos, yan, hanggang nagkikwento ako, makikinig siya. Sabi ko, chismoso ka. Love yan, Diego. Love yan. Gusto niya inipig-araw ka. Sa ilalim. Yan. Diyan o. Gusto niya yan. Gusto niya yan. Ang bigat. Tinatry ko kaninang kargayin, ang bigat. Pero man, Oo. mayong makalaw digdi. Walang makakapasok. Walang makakapasok dito. Ako po, patay sila. Atay ang amo. Katay. Nabigla nga si Joanna kanina kasi akalaan niya ni Diego. Ano yun sa uncle? Hindi naman. Parang biglang nagalit eh. Pero Atay. nakapag-control na, uy, si Joanna pala to. Pero noon, takot ako dito. Oo. No? So kami ay naghihintay lang ng almusal kasi si Mama Vilma ay nagluluto. Uy. Oh, lupong! Ano na? Alam, best friend talaga kayo ni Diego. Si Lolo Pong, kapitbahay namin yan sa kabila. Best friend sila ni Diego. Palagi galit na galit si Diego pag nakita si Lolo Pong. Ay, nako. Oh, yan na naman, agresibo na naman. Oy, mukha ka na namang kalabaw.
Best friend yan. Oh, best friend yan. Palagi yan simula nun. Basta dumadaan dito, ganyan yan kahit nasa kulungan. Tama na. Baka ano, masira ang gate. Dakas pa naman manghila. Oh, kalma na. Relax na. Relax lang. Dahil mo si Baby Mike Karasit. Good morning. So yan, papunta kami ng Naga. Yan. Isabel, si Papa, si Mama nandun, yung gilid. Yan. May mga lakad kami ano. Kahapon, pumunta kami ng Baaw dun sa pinsan namin. Kila Auntie Didit. Na Fresh dun- tilapia Oo. for the win. Doon na kami maghapon, hindi na kami pinalis doon sa bahay na maaga. Daddy, so tilapia the best. Oh, yung tilapia ang Fresh, sarap. buhay pa. Yung tilapia ano kasi dito sa Camarines Sur, sikat yung tilapyang buhi. Masarap yung tilapia. Preskong presko. Daddy, nakatatlo akong Oh. ulo ng tilapia. Oh. Mama, crispyhon, mama, masira mo. Tapos yung adobo naman ni Aldon, yung pinsan ko nagustuhan ni Papa. Ano to pa? Adobong ano? Natural. Natural. Puti. Oo. Adobong puti. Walang may suka, ano po pa, pero May suka. walang toyo. Asin Galing lang. si Aldon Tapos, magluto. Magaling talaga yun si Aldon. Pwede mo na daw pili. So nandito kami sa Dating school Pili. ni Marco. Yung dati kong school, yung Pili Central School. Isa sa mga school ni Marco. Isa sa mga school ko. Yan. Dito tayo sa Pili Camarines Sur. Ito yung bayan ng ano, ng Pili, yung sentro. Pumunta kami dito nung isang gabi kaso ngayon lang tumigil yung ulan. Simula nung pagdating namin nung December 5, ngayon lang gumanda yung panahon. Ayaw mo na niya inubos sa garilyo. Kaya niya inubos sa garilyo. Save more. Malboro pati. Mahalo yan. Papa, may sigarilyo ka pa? Mahal na nga eh. Kahalat ng sponsor. Sige na, bakal na. Sarong pack. Yan. Dahil sarong pack itong araw ka ni. Yung ano, isang pack ng ano, sigarilyo. Oo, grabe. 500 lang. Kasi naalala ko to dati. Ayo, 500 lang magapukat. Sinusubo ako kay Katun. Naabutan ko yan, 650 Mahal na pala yung isang rim ng sigarilyo. Nasa Daddy, 1,500. naabutan ko yan, 650. Oh, 3 ano. 3 Ah, bakery. siopaw. Siopaw. Naabutan ko yun, mas Yan, oh. 650. Tapos 800. Yung parang Sikat na 1.5 yan. lang. Siopawan Ano, dito times sa two na. Bicol. Toasted. Toasted siopaw yung 3 and bakery. Daddy, dadalhin natin dyan si Isabel sa market Oo. pa. Kagabi, nung isang gabi nandito kami. Ay, maliligawan. Ay, tita. Maliligawan si tita. Si tita. Yan. Dito ako Daddy. dito ako nadagap ni mama. Nagko-computer. Pinalo ako ng pinalo. Iba to si Isabel sa ano sa market. Dun sa taas ng Makakita siya ano ng yan. mga fish. Sa taas Daddy, na yan. isama ta si Isabel sa market. Diyan. Oo. Oo. Ayun. Dawa mo sa muk, no problem. Kahit ano, Ay, ang basta. gamitin. Nga-try mobile kita ha. Ha? Nga-try Maawa mobile. talaga sige na lang. Para na lang kita. Tamo masakit ng parking dyan. Hindi man, magay mag-tricycle. Tricycle, magayon. Jollibee. yan. Hi, Jollibee. Yung Jollibee. Yung unang gabi, nag-Jollibee. Si ano pala. Si nga imong Mga tatay nagpa-practice to ito. Mga Joshua. naka-duty mga Joshua pulis. Garcia. Nasal. Oo, mga inasal. Hi. Nabutan mo yan, Dad? Ayan iyo. Kita ba na kuya mo dyan, baga kita. Si Isabel Yung ano, si nagkakaning ano. Trabaho dyan si ano eh. Si Tupac. Yung kaibigan namin. Oh, yan kita sa ano, Pandesal. Ano yung pang pandesal man? Si Joan. Day naman, Bago ka na lang. yun, yung hardware na yun. No? Kapag nagkakanak mong pandesal, din ako makakakansabi. Oh, ito na, Okay Pili na, West. next time na lang. Pandesal na malunggay. Okay, later, next time na lang. Ayo, pirmi mo niya. Kapag nagpakal na ako kayo kunyan, din ako kayo ano. Ay, pwede kita magpa-LCC kung may Ito yung oras. simbahan ng Pili, nandyan. Pa, pwede kita pa Saint magpa-LCC Rafael. pag may oras. Iyo. Ay, Talaga. kasi Isabel nagparakawat. Ayun nga ni. Ay, daddy, kailangan mo ng Ha? maraming coins. Asahin doon? Kumapunta Magpapareho ka tayo. ng LCC. Nakuha mo yung cash? Tanoy ko pa duman. Kawatan. Ikaw ba naman sa remembers kinawatan ni Isabel? Ay, Ikaw ba ka sa yo. gilid? Oh Iyo. no, may mga rides si Isabel. Yan pa daw Mga rights to. Isabel. Yan to pa. Garo sa isip mga igwa. Dahil pa, yaon gilid dumawol lang, ang susunod fan. lang. Medyo marami kaming lakad ngayon. Ano? Okay lang, Dad, Busy. mahaba. Daddy, ang Mahaba. haba ng Oo nga, ang Daddy. haba ng araw dito sa Pilipinas. No? Feeling ko kadakol na ako nag-ibo, tapos pagiling ko, alas 5 pa lang. Daddy, look. Ha? Ito daw ang i-ride ni Isabel. Ano Ay, yan? no. Ano yan? I-ride ni Isabel. Ay, ride ni Isabel. Oo. Yes. Saan ba to? Anong mall? Sa LCC or sa SM. Meron Ako sa yan. SM Naga.
Direct Oh one no, lang. Papa, mapapagastos kita sa World of Fun. World of Fun. Barato man lang. Off. Isabel, there you are. Oh, driving. Nakakamiss tong daan na to. Daddy, pasawa ta si Isabel, Daddy, sa DA, Department of Agriculture. They have a face mask. World of May Fun. face mask pa ka ito ano. Daddy, Ha? pasawa ta si Isabel sa mga sakay-sakay. Oo. May face mask ka pa Isabel. Dami nagbabike. Galing. Uy, may ginagawa na naman dyan. Ano pa oh? Hmm? Terminal. Dad, bibi ako dyan, bibi sa Yung McDonald's. edit yung paano, sponsor. Ay, mayo pa. Ito Ay, dati. na, bibilo ko. Dati wala pa to. Yung pag-alis namin. Ngayon Very meron na. big. McDonald's. McDonald's with McDonald's lang yun. Naabutan ko dito. Yung Oh, McDonald's na may yan. Bigs na, may Shakey's na. Ngayon may gasoline station na. May May Bigs pa. May 7-Eleven. Shakey's pa. Ay, may 7-Eleven pa. Oo. Dati dyan Oo. nagtutuloy. Bibi Mountain. Ah, magbibigs pala kami. Ay, iba na itsura kang Bigs. Ha? Ah, Dati magbibigs mga pala tayo. pananom. Ay, Magla-lunch muna. Ay, yan daddy, yan kung sa babakalon kung ano, wiko ka na color. Yan. Na color. Yeah, ito sana. Bibili sana ako ng sasakyan. Bago magpa-Canada na. Yeah. Sayang, dila akong nadagos. That's your auntie! Auntie! Hello, auntie! Ano, Chick? Kamusta? Ay, wow, look what I got. Ah, Dahil, pero ano ni mahiling mo Oh. oh, Picturean ko ka mundo ah. that's your auntie! Awa. Wow! Di ba kami nakakitman ka tatay, maurang mga. Di pa. Ngunyan pa lang nag-ano. That's your auntie! Oh, auntie, smile. Nasaktuhan namin si auntie. Oh. Feeling close. Auntie, Pay, araw, ganyan yan. Araw yan kayan. Oh. Iyo. Embrace mo si auntie. Dati wala pa tong bigs na to. Nung umalis kami ng Pinas. Mga cousins pa. Ano? Ha? Gigigilan ka. Parang dumadunga sabi mo. Sa aga po karuta. Kita tayo. Iyo, may madara pa nga kitang ano eh. Iyo, tamang-tama. Okay. Iyo. Masabi ko, mabreakfast ito sa Big Star, kuya ako. Hindi alam ng pinsan ko na nandito kami. Kaya nabigla rin ako na nandyan siya. Dito kasi sa nagtatrabaho sa Bigs Pili. Bago to eh. Bago. Nung ano, lumipat kami ni Joanna ng Canada nung 2020. Wala pa tong Bigs na to. Yung McDonald's pa lang nandun. Kaya first time ko dito sa Bigs na to. Ano. At least nakita ni Isabel si tita, si ante. Sabi ko sa inyo, yung si Chichi. Oo nga eh. Hindi nila alam na nandito kami sa Pilipinas. Daddy, Bigs ang ang isa sa mga old school na kainan. Nakainan sa Bicol. Sa Bicol. Well, in Pili, most particularly. In Camarines Sur. Dati merong big sentro ng Pili. Ngayon, nilipat nila dito. Napel? Every special occasion ka to, Daddy, Bigs kami. Mhm. Hintay lang namin yung order namin. Tapos, gora na tayo ng Naga. Na ngayon lang ulit ako makakapunta. Pangsigang. Magsisinigang si Papa mamaya. Gusto mo sinigang mamaya? Depende, Daddy, baka magkakanman kita sa Naga. Ayun, dahil Baka. kahit na sakit. Pangaring may pag... Pilaso na. Hindi kaya ko nagpapakandig sa pili sa lemons lang ako. Sa lemons. Oh, sa pangmayaman. Pangmayaman daw. Isa ko may kao. Wow. Wow. Go to special. Ha? What do you want? Ida ata yaw na sa pagkakasing. Oo, kaya I love you no kasi na ano, Tagutom na daan siya, may Daddy. pagkain na. Oo, sige. Pagutuhan na. Sige na. You want goto? Lap. Uy, Isabel. Ha? Isabel na to, takot sa langaw. Iyo, tamang mga Oo. kailangan. Sabi niya, get off, you know, sila. Hotpagan mo. Wala pa yung order nila, ito pa lang sa akin. Opo, I know. Para yun mo. I know. Alam Wow. mo. Excited si Ano, Isabel excited? magkakain. Ha? Are you excited? Papa, excited Are you si hungry na, Isabel no? magkakain. Hungry na. si Hungry na Isabel. yan eh. Hungry ka? Wow. May limos si ano. Dalawang kakasasal ni Mama. Ano yung kipapa? What's your name? Universidad de Santa Isabel. Pang ano eh, pang Amerika to eh. American. Dalawa ka sa USI. para USI? may kanyang Sige. pares kong pangalan niya. Okay. Doon nag-school si Mama. School ni Lola. School ni Lula, school ni Mama. Lola, school ni Kuya. Kami tatlo, same school. Ayoko mo mga UNC. ano? mga UNCiano. Ako lang pala ng Isabelina. Si grandmother is a Si Isabelina. USI. USI din po. Manila. Oo. sa Manila. Hindi, namitin ni Pablo kanina. Mama,
Kaya dyan mo lang, matulog lang. Isabel, did you pray? Did you Kaya pray? namitan mo lang. You forgot to pray. Come on. Pray na. Eh, papuan mo lang yan. Amen. Lord, for our bountiful blessing that you made on us today. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Yay! Eat na. Daddy. Order ko sana to. Inano na ni Isabel. Mom, I want a little bit of ketchup. Oh, you want a little Paborito? bit? She wants a little bit of ketchup. Okay. Si Isabel, paayos lang. Pero matibay siya, ma. Di ko akala Zisling, ano yan? Sali niya pa si ano, that pinito na table. Ano yan? Sa prayer ko. Ano yan? Zizling ano? Tenderloin chips. Ah, tenderloin. Hindi, bago ko yung ato sa halip. Hindi pa rin. Very good. Manamitan nila. Hindi nga, Siyempre, ako nakatsupoy man gutom. bagayan. Katsupoy man pabing ano, dito ka didikit. I don't like anak, I don't like chicken. Dito lang tayo na may ano, konting chicharon. Yung binigay ko yung I'm papa gonna yung mga give you chicharon. some of my order. May tripe yan. Pero sarap din. Ulangaw. Bibilang Okay. Lang ka, bibing. So kami kakain muna. So mamaya ulit. Bago, ini si Marco. Magbakal ka pa dyan daling milk. May milk pa dyan, mama. Ay, pa, igwa pa. Yung ano. Eh, may yan na. Igwa pa pala. Ano? Itong Hindi ano pa siya na, nag-ali. chocolate. Ito papunta daw ng airport. Yan, Pili Naga Airport. Airport. Oh, Naga Airport pero Naga na Airport na pero nasa nasa Pili. Mama, look, the kid is free. Yeah. Why? GC Liner. They're free. Iba na ang entrance ko. Ano? Oo. Si Miss Mo. Dahil ko pa, bago yan. Bagong building ang si Miss Mo. Grabe, balago yan ka, boss. Kasi university na ba yan? Feliz Navidad, Pa. prospero año. Kinakanta kami ni Isabel. Papunta na kami Naga. Kinakanta kami ni Isabel. Ano na? Sige, Isabel. Yan! Dan na. Dan na. Sorry, officer. Buti na lang maganda na panana namin. Are we Yes. going to the mall? Well, hindi na maulan. Yan, tama na Wala na. pagkaano, sorry. Pero man, makulimlim pa rin. Pero parang hindi na rin maulan yan. Oo, pero baka mamayang gabi na. Welcome to Naga. Welcome to Naga. Oh, Yan, ay, parang Naga nag-vlog si City. Naga Balik City. yan, suar ko, Marco. Tinanggal na suar ko. Tinanggal po, ta, no? Langgal na. Ta, nagkagbaga Ayun na. ano. Tama ka naman, Daddy. Welcome to Naga. Pwede ning na. Ikaw Auto na, auto. Welcome to Naga na. May parang pintura na. Iyo. Hindi na yung arko. Dati kasi may arko. Welcome to Tama Naga. na, Tapos, tinanggal na to. ano, Nag-wide dining kaya? Ah, yes. Nag-road widening pala. inaabot yung ano po. Dapat kung tadi naman hindi na to. Iniba. Hanapin taranggal na gabon. Pag iso sa kanakman, so sa Wala iriga, na. nabuwa po. Hanapin Sa iba ba ganun, nakatindog na lang na semento? Opo. Masurat. Ito, Ford Naga. Yan, mas nakul car dealer sa Pili. Sa Pili. Duwa na lang ni. Saka yan ano. Isuzu? Suzuki. Ay, Suzuki. Kasi Isuzu duman. Ay po. Pili Boundary na. pala. Boundary Palestina. Ano po? Pili na to. Oh, Gabos Suzuki. na. Ni, para Honda, hindi dangkin, Toyota, Ay, dati yung may Chevrolet, dangkin. Yan. Pupunta naman tayo ng SM, di ba? Geely. Ang may sadiri ka ang taga. Oh, Hyundai. Yun pa. Oh, Bisaya. Hyundai pa oh pala. may Hyundai pa. Pero mabaralyo kong problema sa internet building. Oh. Dahil makabalyo. Ah, Nabalyo ko tayo. Ito naman mahal lang ano din tax. ang tax sa Pili, barato pa po. Barato. Ano? Mura pa. Frappe. Pero first class to. Oh. Oh, Vesta Mall. Bibi, oh. Vista mo. Vista Mall. Diyan pa kasi ano. Si Dog, si Dog. Look at Wow. that. Wow, Pet Pet Body. Look at the dog shop. Yeah, I Sa know. Pet Pero Body. at dyan, mahapit kita dyan. Mama, Tamatakal kitang. I just saw the dog Pang ano. being kalbo. Kay ano Oh, Isabel, we will go there. Kay Villar, ano? When we go home. Iyo, madyan kita. Kami tugod dyan si Uncle Kay mo. Villar. Ayun, Ito feeding man dahil. mga coffee project din kita. Hala baon siya ano dahil? Hmm. Ah, may national bookstore dyan. Okay, Ay, I love. ma na. Ha? Close na. Sa SM po, igwa pa? Iyo. Oh. Robinsons. Ikaw siya. Ito ba siyempre. So, yaon dyan sa Sarana. Nagsarana Nakapunta rin ako dyan. Oh, bread Yung mga ilang basket. beses Lara lang. mo, pinakamagayon dati digdig. Kasi ginagawa pa yan eh. Koko. Ang Ginagawa ilaw pa. ka yan, paano yan, Oo. pati luwas. Sayang man daw kaning ano. Iyo. Mayo eh, pigi-imbestigahan si Villar eh. Nagsarana dapat so ano, so sinihan. Sinihan Hindi dyan? naman eh, nagsarana. Iimbestigahan na si Hindi ko Villar alam eh. kung ano. Oh. Basta bako lang yan. Gabos na. Ang branch kang Vista Mall sa buong Pilipinas. Puro na
Maluluya na. Hindi. Nahihili ko sa Facebook. Ano kaya? Inimbestigahan si Villar? Mamaya pala magsisimba ka si Immaculate. Immaculate. Ay, piyesta, Immaculada sa Concepcion. Ay, piyesta mo yan. Iyo, sa Immaculate Conception. O, sino kanino kita makikipesta? May kilala kayo Ay, sa baba, oo, Concepcion? yan. Lukban? Ah, Lukban. Yan, Lukban. Immaculada Concepcion pala ngayon, kaya piyesta dito sa lugar na to. Ay, di mo. City. City Eh, naabutan mo yun. Dati nagtrabaho Ayun, ka si Cuber. naabutan ko yun. Trabaho yan. Oo. Kadami ako pala si trabaho ka na rin. Kung ihain siya kanya. Pero yung Ano to? Quezon Station. Dahil nag-ano siya. Ano to? Bibingka? Ah, mamaya daanan natin. Oh, may Jollibee na dyan, oh. Diyan ko dahil Diyan punta si Isabel. kailan sa deal. Bago yan, oh. Oh. Iyo, bago yan, mga Bago 2 yan, years oh. ago. Wala, talahiban yan dati. Tapos yung Diyan pa kami nag-NSTP ka. may station ng police dyan, ano pa? Ito. Oh, ang dami kasi Jollibee dito eh. Oh. Mayo yan station naman sa Saro. Ah, dyan doon sa balo. Sa dit kaya dyan daddy kay Ang may Bago sarili yan, ng Jollibee. Yan ang partiyan, oh. Yan ang partiyan, oh. Yan, dyan. Sa dit kaya siya ano nga. Oo. Ay, hindi mo na ba? Pinakadakula Ayos, ako ah. magsaysay. Sa ulang may sadiri ka yan, si Olivan. Kaya pala parang busy kasi piyesta nga pala dito ngayon. Sa agad ang opening camping. So, pupunta kami sa ano, Immaculate Conception. Ano ito pipaparba ka na dyan yan? Ay, suko yan. Kanings, ano? Bicol Pet Hospital, wow. Bago yan. Bago lang yan. Cemeteryo. Ikaw ako hindi ka itong pipabarabantayan Taga ng City pangalan. Cemetery. Sindapa daw may Wana ari. Yuste. Sindapa. Si Wana Dahil Yuste. ining Enciso family. Enciso? Ayan, Quencho family ba yan? Yan ko Ano ba yun, Kuya A? Yan ko tayo dinimulis. Sila. Nagigibo. Sabi ka ano kita pag dimulis mo? Pig ano nga yan? Pig donate. Tapos ang tatamaan mo, si Dilyaco, yun ang donate kang daga. Ay, nadagos. Oo. Oh, yan, Iyo, Dilyaco. pinol mo yan, iaano mo na, iyon ang donate kang daga. Para sa mga ano, Oo, cemetery. kaya di ay Cementerio. nadagos. Tinaw yan Kasi si siya Cementerio. ang Tapos, donate. Ah, ito pong Dilyakong yan. Sila nag-donate ng lupa. Ayun, saan ba Ah, yan? yun mo pala Yung gusto cemetery na. yan. Daga niya Ah. yan. Oh, kaya di ay nadagos. Ang gutong lugod si Mama. Galit na galit si Mama. Ba't nyo kasi didemolish yan? Sa mga attorney daddy kang ano. apektado. Galit na galit si Mama. Hindi natuloy. Oh, hindi natuloy. Sa Attorney Vilma kasi. Yung may-ari ang maano. Ang gutod si mama. Saan ka naman pwesto? Okay na. Oh, yeah. Pag may katwiran, ipaglaban mo. Oh, yeah. Ay, buray ka na pang ano. Oh, ano muna, eyewash muna, eyewash. Magpapalaba kami. Panganiban. I wash daw. Bago Panganiban. ata yan. Yan. Panganiban. Ito Concepcion pa to. Iyo. Buray, baka may simba. Conception Pequeña. Ay, po, may simba. Pequeña Pero oras-oras ito, ang grande. simba eh. Kasi immaculate. Traffic daw. Nakikita sa simbahan. Kasi piyesta dito ngayon eh. Ay, holiday mo niya. Tapos sa holiday mga, pa. Sa mga Catholic school. Holiday pa oh. Ano mo niya? Lunes. Ayan yung simbahan sa gilid niyang blue ang ano bubong. Yan. Yan. Oras-oras ata may mas ngayon dyan kasi Ay, piyesta eh. yun na. Diyan na Oo. kita. Fur and meow. Mhm. Opo, no more money. Yun. Yan. Sabihin mo, hi Mama Mary. Mama Mary. Yan si Arleda Peña Francia. Nagdala ng Christmas light. There's the village. Bibi, dyan ako ito nagpaparahalat sa Sydney Store para sa ambulance na mag-agi. Para makasakay libre. Rotonda. Sit up Naga. Ay, Nagpapailaw. Wow, nagdalaag ng Oh? ala. Oh, Ang ganda naman. Iyo ko tayo yan. So, ano sa ano. Hindi ko tayo na Carles. amigo ko kanto. Ay, bako yung wigo. Ako itong Mitsubishi yan. Diyan ako kanto, daddy. Diyan ako sa land bank na nag-check na yung sahod ko sa BMC. Nabigla akong ang laman kadakol. Sabi niya ako kapag Gobyerno eh. Inulit ko kinabukasan tapos sa ibang land bank. Sabi ko baka nasasala lang. Totoo pala. Ini mga bago ini ni. Oh, Mga bagong building yan. Mga building. Dati baga, no? Dati baga. Ay, daddy, may buldak. Ayan, buldak. Kangkungan Dati baga bagano lang dyan. yan. Ay, yan. Tanda ko na. Kung Ibo. ano man Iyo, yan. iyo. Wow. Hmm. Ay, bagay dyan. Ngayon ko lang naalala ko nga pala. Baka Puro ano yan. kangkungan baga. Social yan. Ano yan eh, tubigan. Tubigan eh. Yan, tubigan dyan. I see. Yan, naalala ko na. Baka karoon mo salog. Yan, tubigan dyan dati. Una mo sapa. Ngayon, ginawa ng Pero mga baka ano. magkasapa, kundi ba, pirmi. Bago lang yan eh. Hindi mo na. Ito school to eh. Wait lang. So, nasa ina so dating kakanan digdi. Marayo na. Na dinadayo dati. Wala na. Nawala. Wala Ito na. may Ay, Volkswagen. oo. Yan, dyan. Yung may Volkswagen. Dyan. Marayo na. O bukas pa to. Iyo, dyan oh.
Yung may Volkswagen. Mayo na dyan. Maanan, Tinanggal na. Sarado na. Kainan. Oh, hindi itong nagtutok kay kay Isabel. Ah, si Joseph. Yung teacher niya taga dyan. Sarado na dyan ni. Ah, si Chudo. Yung makulay na ano, yung makulay na building na yun sa taas. Parang Enchanted Kingdom. Oh, yun siya parang Enchanted Kingdom. May negosyo pa sila kuno. Ay, sarado. Wala na yung ano dyan, no? May ano dyan dati sa taas na yan, may Volkswagen. Volkswagen. Nagkakangkakanan ba Oo. yan? Iyo, Marayo ito na. nagnegosyo pa si ano. Marayo na. Salya kuno. Ano yan? Hot. Yes, natanda niya Ah? kang aki pa daan siya. Nagdidid kami sa mall, tagrabe daan sa Pawis niya. You remember, yes po. Very good memory, anak. Which wedding? Yeah, because you were sweaty when you were still a baby, no? Abo, then you Tanda give pa ni me Isabel. my milk. Your milk. Ano yun? 1-year-old si Isabel nung umuwi ng Pilipinas. 14 months. 14 months? Oh, that's Dahil po late. garo. Madiretso ata. May bayad na pala ang parking ng SM. Dati wala. Pero sa Manila, dati na, 50 pesos. Oo. Dito, 20 pesos lang. Dati nung umalis kami dito, walang kaya. Pag may, Libre dyan, pag libre. may bagyo, 200 pesos overnight. Overnight. Oo. Kasi baka bumaha. Gumagawa ng pera ng SM. Sa parking Kaya pa lang. man, tangarig, maintenance man. Maintenance nila. Mabel. Tang maintenance dyan sa Gabus, si Richard Paga. Si... Mahaloy ko na hindi. Mabayad ako sa globe. Sige na, ma. Naloy kita digdi, tama, smart, map, battery. Marami kasing lakad si Joanna ngayon dito. Sa kanya una man lang kita digdidi. Lakaw na. Ngayon lang ulit makakapag-SM si Isabel. Hello, SM. Yeah. Huh? What do you want? I wanna earn this stuff. Oh, later na. We're gonna go somewhere first. Later, we're going back. Nako. Hindi mapakali si Isabel eh. Daddy, iba-ibang klaseng taho. Taho. Iba-ibang klaseng taho. Ganda naman ng Christmas tree nila. Ano yan, baby? Ha? Karga? Oh, wait. Oh, come here. Dali. Oh. Yeah. Oh, maili. Oh. Wait, baka maulog ka. Gusto makita ni Isabel ang Christmas tree ng SM Naga. Look at that. Baba tayo minsan. Pero punta muna tayo ng Smart. Ang ganda ng vibes ng Pasko dito sa Pilipinas. Ano? Ganda ka sa balita. Sa kabila. National Bookstore. Christmas! Ito ni Joanna picture eh. Ay, video 1. Holiday kasi ngayon eh, kasi Immaculate. Daddy, dyan, the face shop magiging man dyan. Eyo. Tara, saan? Ilang oras mo sa Bagdad? 10 minutes. Speed limit. Titingin muna ako ng phone. Ng phone ko. Ito na lang siguro. Magamit ko sa Pilipinas. Alright. Wait. Wait, anak. Are you okay? A56, iba, may pink and ma'am, tas graphite. Anong color gusto mo? Graphite. Kapay ka nga sila. Ay, may black yan. May black po? Yung graphite. Oh, yun. graphite. Ayun, Gusto ko mag-ilalay. Ito na lang. 1 year po. 1 year? Tapos 7 days ang replacement. Oh. Tapos DPI. 12 months, 0% interest. Ano naman? Kapilayan tayo ko. Ano, 12 months? 12 months? Apo. Tayo kami. Mhm. Gusto ko niya may utang. Teka naman ako. Kung may video mo, 24 months. BPI lang. Okay na. 12 months. Ang gutom siya, nadong gutom, BPI kami.
Sponsor garo ka ng BPI. Scotiabank kami. Scotiabank. Shareholder ka doon. Di ba? Ang gutom. Ang gutom. Ang gutom siya. Lately, pero may agot si mama. Yung lately pero may kaanggot. Lately pero si mamang anggot. Ala, nangagato So, lubungan kang iba, ang gutom Ang gutom na pinapabakal sa iba. Walang garo si mama sa utang. Karkas kasi mo. Kapag gusto niya dado man magbakal kita. Kamahal kang to. Nakabili kami bigla ang phone. Nakabili. Ha? Scooping. Scooping. May scooping yung kumukuha ng toy, yung stuffed toy na ganyan. Scooping yun. Yung tawag ni Isabel. Ano? Ano maginang pink? Mamaya. For 7 days reports na. Okay po. 1 year naman palang warranty niyan. Kaya after 2 years kami babalik. Hindi ka exclusive Samsung. Hindi man ka ano po brand. Oh, yan mga ano. May porsyento. Ano yan, Bel? Plate ni Lolo. Talaga kasi ang pwede. Wow. Yung lalaki. Sa pangalan itong lalaki dito. Carmelo. Yan. Taga-pili yan. Ay, oo. Bistalo. Dito. Tanda ka pala niya. Iya. Eh si lalaki po. Carmelo. Time there, resume 4 times up to 10 times. Brand. Tapos may ano po, may isang more going to record. Ayos. Okay. Hindi ka mag-record po sa Kabili kami sa lano. Kabili kami ng phone sa wala sa oras. Tagalapas pala yan eh. Ganun sa oras. Ay, hindi alam ni mamang sa kanya yung phone. Surprise. God, that was a surprise. I got a surprise of my life. Na-surprise kasi may ano na yung cellphone ni mama, may biak na sa gitna. Kaya sabi ni Jana, bilhan na natin si mama. Huwag na natin hintayin sa Canada pa. Ano yung Bel? Ano po ni ano? 1 token is equals to 50. Sa ilang token. Oh, yan. Okay. Isang token, ano? Eh, siya po. Ano lang gusto mo, baba? Ito? Which one? Dali na. Ay, di mo sasakay-sakay. Okay. Daddy, mag-inom bagay sa camera ka tong cellphone. Ano? Series na. Tabangan mo, Dad. No. Ano Bel? Potato corner. Snack break? Opo. Daming tao sa SM. Ano Bel? Uy. Layo sa ito ba sa mga sa Canada tunirang wala. Ano? Ice blink yan. Tapos yan, ano yan? Bulag ng bagay ko. Naga Garden. Ako pa ini. Siopaw. Pinaka-hide kayo ng mga 28 ay. Ay, yung kakakiray mo pa. No? Bakbakan ng traffic. Oh. What? Why? Oh, see? Look. Oh. Look at that. Papunta kami ng bangko. Nag-tricycle na lang kami kasi alam na grabe traffic. Buti ang ano, tricycle ay ano yung tawag dito? Siksik lang ng siksik. Eh, nakutuwa si Isabela. Anay ka? Nakasakay na yan, pero ano, baby pa siya no? 1.5 year old pa lang.
ako dyan. Ate Eddie. Ayan. Dati harong natin, di ako. Ayaw dyan. Dating harong. Dati ako. Dati may kakanin. Si best friend. Dati may kakanin. Ayan. We're having a race. Sabi ko, Mainit. Malis na ako. Oh. Nabel, pawis ka na? Yeah, pawis na oh. Papa nandyan. Iniwan namin yung sasakyan sa SM. Shortcut si kuya. Pumunta kami ng bangko eh. Oh. Look at that oh. It's Tabuco Bridge. ano yung hotel na ni? Dati Oh. ano yan? Yun na yan sa kuya. Ano yan dati? Na hotel. Di ba dati ang pangarap kayo ni? Eurotel? Eurotel. Pag fluvial po, tuwing Peña Francia, dito dinadala si Mama Mary. Si Our Lady of Peña Francia, yan oh. Viva la Virgen. Danlugan, yan. Tinatawag namin Danlugan dito sa Naga. Sentro Naga. Nadiin ko, Sentro Naga. Ha? Papasok na to ng sentro ng Naga. Sentro na to ng Naga eh. Yan oh. Oh. Sentro Naga. Nagbibigayan. Kuya na naman yung Sibilia Rosita. Ayun. Hindi ko siya yung Sibilia Rosita. Ha. Ano anak? Grabe no. Bakbakan ng traffic. Nabel. Nag-enjoy ka, Bel? Ha? Tricycle? Dati kami ni Mama, lako-lako kami dati. Dati Eurotel yan eh. Dati may Ngayon, mabitbit pa kami kay ni Mama. Villarosta na ngayon. Brusita. Bilihan ng bulaklak dyan sa ilalim dati. No? Kahit ano. Nakapay si Itsam. Bilihan kami ng bike dito dati, mga parts ng bike eh. Si Itsam. Ay yun, malit na store na yun. Sarado. Ay, dati pwede dito sa makakal. Na? Sentro ng Naga. Ah, inignig na tanda. Si Manong Driver. Ang galing eh. Kung saan saan siningit eh. Oh. Ay, hong. Ay, bago yan. Bago yan, hong na yan. Oh. Sa BPI? Kung sa BPI na ni? Oo. Pupunta kami dito sa bangko eh. Dati sa Isabel, Daddy. Let's go, Bel. Okay na po. Baba mo na. Okay na po. Okay na po yan. Thank you po. Sige po. Salamat po. Let's go. Marco, si Isabel. Let's go, let's go. Sarado? Ingat po. Bago pala tong hong na to eh. Kaya pa kayo. Daming gandang ano? Magagandang pan-display. Ano, Bel? Just put it there, anak. Yan. Supervisor din sa akin. Balik na kami ng SM. Tayo mo ng payo ni Kuya. Pinapatungan mo ng payo ni Kuya. Kami na muna nandito sa may ano, driver side. Video mo si Kuya. Gusto mo ka pa ni Kuya. Ano again po nga ni Kuya? Anong again ni? Dinaga. Dinaga. Yeah, dinaga. Alam mo, ito na yung piling ang... Oh, sige oh. Dinaga. Lagamayo. Lagamayo. Ay, dati dyan kita napag-ibo invitation sa kasal. Quick trend. Diyan sa, oh, sa kabila. Ay, oh, dyan oh, sa kabila. Quick trend. Nandyan. Nandun po. 125. So, gano'n. Yes po. Ay, nagsarado si Bintahan ko. Tapos labas nito Pakaniban na. Nagas.
to, di Dahil ba? I mean ito mga kakanan ng mga fancy-fancy na Ah, kami. South Star. Papasentro man kita. May papunta na San Francisco Church yun eh. Dati mayo ng shell na ni, di ba? Naabutan ko na yun dahil. Nabutan mo na yan, hindi ko naabutan shell na yan. Hindi ko na yung tanda shell. Iglesia ni Cristo. Balik SM. Ay, yun yung mga naiinig. Well, let's go na. Okay. Eh, dahil. Kaya namin na po kasang gatos. Balik SM. Sabi ni Isabel, you're back, mama? Salamat. El, sige lang dyan niya. There you go. Okay, to ate. Thank you. Yay! No, this is for donation, anak. Come on. Yeah. Ano yan? Picture. Okay, sa background na ano. Donation. Mapalatanda. We're waiting. Ayan na, ayan na. Okay, you can put it there na lang. Go. You can put it here. Wow. Put it here. Say bye-bye. Bye. Salamat. So, mamay ni Mama. Where yan? Where yan? Pinakadakula. Mga kuya niyan. Magkaroon pamasahe, di ka? Magkaroon pamasahe. Magayon man digdi ay pamasahe sa ini. Sa tricycle, sa jeep. 12. 12 damang. Pag senior G's, ano man daw din pulang ini? Di pa para sa naman May pulas. Ay, may Ako, di talagang may pinakamagaling pulis. sa gilid. sa outer. Bibi oh. Si Mama Mary. Yung ani. So,